pag gabi, nasakalang ilaw. At pag umaga, namamatay. Tinatawag itong night switch kasi gabi lang siya ilaw. Kasi pag umaga, usa itong namamatay. Kasi ito yung sensor na tinatawag ng electric. Sa araw, pag-araw, ito yung parang ito yung pinaka-charging niya. Kasi pusa siyang ilaw paggabi. Pangalawa, ang ginamit namin dito sa kalumitan ay isang lalagyanan ng cellphone, 2 main plug, 2 outlet, tsaka wire at motherboard na may mga resistor at sensor na ginamit. So ito na po yung saksakan. Kung makikita nyo po, hindi po siya umilaw kahit nakasaksak na po siya. Pero pag tatakpan mo to, tsaka siya lang ilaw. Yun po, nakita nyo po. Tapos kung tatanggalin ulit yun, mamamatay yung ilaw. Pag siglot na ay oh. Ay, holding mo lang sa may katay. Oh, parang holding lang gano'n.